Puntahan nila itong presidential Marcos Museum. Hi sir, pangilang beses nyo na pong pumapasyal dito sir? Ay, more than 20 na. May mga sinasamahan lang kasi kami mga namamasyal dito. Namamasyal. Opo. Bakit po nyo binabalik-balikan na pinapasyal lang po? Siyempre, famoso to. Siyempre, dahil kay Makoy din. Opa. Oo. Marcos Cronin. Marcos Cronin. Yung mga matatandang galing sa NCR or sa abroad, dito rin naman yung hinahanap-hanap. Kahit napuntahan na nila noon, historic kasi yan. Historic kasi siya. Tsaka hindi ka nagsasawa talagang makita ulit yan. Pasyal kayo dito sa Malacañang of the North, dito sa Ilocos Norte, kasi the best talaga dito, pati pagkain tsaka place. Thank you po sir. Ano po pangalan nila sir? Alex Ines po. So, nung nabubuhay pa po si Pangulong Ferdinand E. Marcos, dito po sila dati nakatira, yung first family. At ayun nga mga kababayan, ito po ay isang gift ni Madam Imelda Marcos kay dating President Ferdinand Marcos Sr. Alis tungko. Yung mga bigat yung kabsat. So pasukin na po natin ang Malacañang of the North. Marina, Malacañang of the North is the official residence of former President Marcos dito sa Ilocos. The house was built in 1976 to 77, used to be the vacation house of the former president. And then, after the EDSA Revolution, the house was turned over to the PCGG and then managed by the Department of Tourism. Then after 25 years, Governor Aimee Marcos won, pina-turn over na po sa provincial government ng Ilocos Norte. Kaya ngayon ang nag-manage po yung provincial government of Ilocos Norte. At kaya mukha siyang bago po kasi pinagawa po ng provincial government as a provincial government museum na po siya ngayon na po. Kaya namemaintain na po siya. Yung kwarto po na papasukin natin po is the room of PBBM. Boom! Buwasan po natin yan. Dito na po tayo. Pasok po kayo. Ito yung former room po ni PBBM po. First room po. Room po ni PBBM. Ayan, dating kwarto ni Sir Bongga. Aimee Marcos won before, nabigay na po sa Ilocos Norte yung management room nito. Malacañang. Okay. Thank you. The guest room. Hey guys po. Ulit. Okay. One of the guest room before po. Wow. Guest room. Ganda ng guest room nila. Para sa mga guests. Guest room po.
Kanina to? Gastronomy. Highlight the different accomplishments of the late President Marcos. Yes. Here, this is the first gallery for you can see this famous quote. This is the famous quote of the President Marcos before, "We shall make this nation great again." President Marcos not prepared for Spanish or American era, but he was pertaining to our old wealthy Maharlika ancestor at that time. Before the coming of the Westerner Gulf, we are great nation at all kasi meron natin mga bartering from other countries po. Mga ganun po. And then, this is the strongman of Asia po. And then this was the record of the Spadu of the late president in Malacanang, Manila. This is the replica po. Replica of the Spadu of the late president where he declared the martial law po. Replica lang po. And then you can see the book behind the column at the center that we call the Marcosiana Collection Book. The Marcosiana Collection Book is written by him, about him, and about his presidency. And then you can see some photo, ng mga photos po yan po, yan naman po yung inspiration of the president. Photo of my computer. And then the next po. Dito po tayo sa agriculture section po. Ito po sa 7 galleries po tayo, ito po yung second po. Pagkatapos ng WK, that's the basic po. But the massive WK is the and then this is one of the commendable campaign during his presidency. This is the presidential decree number 37 or the agrarian reform law po. And then this is the only presidential decree in the Philippines that personally written by the president po. Ito po yung kopya po. Yung sulat na sulat ay nagtagalog. Ito po, sinulat po niya. Presidential decree. Number 37. And then also, first lady, the home party. And then the next one po. Ito naman po yung pinaka table ng ating President Ferdinand E. Marcos. Ayan. Ayan, sa mga nalang nung dyan, pag-share ko sa like natin. Ito natin doon yung third ko. Chairman Mao. Chairman Mao's ayun yung pagkakataon mo, yung nag-bless si Chairman Mao kay First Lady. Ito, first naman po siya. Ito naman siya. Sa Manico Bridge po, mga babae. Or the Love Bridge, kung tawagin dito. Summer. And then the thing about this bridge po is approaching summer, you can see the shape of the bridge, and approaching later, you can see the L shape of the bridge. It represents summer and Leyte. Ilang kilometers sa connecting summer and Leyte? Dito lang po masigila. Parang kulang ko lang tatlong. Part pa yun ng national airport. One of the airports that doing this term. Si President Marcos pa lang talawa ng Zamboanga. Nagpa-develop siya. Ano sir? Zamboanga International Airport. Zamboanga International. And then ito rin po yung mga other projects po. The Philippine Trade Center Waterway System, the Candao Viaduct or the North Luzon and South Luzon Expressway. Candao Viaduct. Mas known as the Tenement in Manila now. Also, the San Juan Recovered Actual Photo. Quezon City Memorial Circle before. Ito po yung circle before. Ito na yung ngayon na park po. Pero dati po, ito po siya kalawak po. And then also the Magallanes Interchange, we call the Circumference Road, the C1, C2, C3, C4, C5, C6. Those blueprint daw po is done under his term. Also, Lunsod Silangan Housing Project in Rizal. Manila International Airport during its construction, one of the finest airport in Asia before. Philippine Heart Center, Lung Center, Kidney and the Children's Hospital. Batasang Pambansa Complex, Nutrition Center of the Philippines, and then the Muslim Center. And then this blueprint, this is the blueprint of Mariano Marcos State University, one of universities in Ilocos na pinangalan po sa tatay po niya.
And then now you can see the ceiling ko. Yes, sir, yan po yung ano? Pagkakasin mo yung nasa Philippine map and the Philippine map was a red line. Yung red line, yan po yung tinatawag natin Pan Philippines or Maharlika Kayo. The purpose of the Pan Philippines is to connect all the islands of the Philippines with one main road. Starting from Ilocos Norte, connecting again sa ganyan, sa ganyan, sa ganyan, sa ganyan, sa ganyan, you can find a ferry boat we call the roll on roll up system. And then this is the bridge, the San Juan Ico Bridge. They take on between to Surigao, Surigao down to Sambuanga International Airport to that the end of the Pan Philippines Highway ko. Kasi may motto si President Marcos in nation building, the isang bansa, isang diwa concept of the one nation, one soul. So ibig po sabihin ng pula, yung po yung pagkakalang India, na po yung main road po ng Marcos, ano? Yung Maharlik Highway po yun. Maharlik Highway po. Sa taas na po tayo po. Ano po yung meron? Master's bedroom po. Master's bedroom. Bale yung master's bedroom facing sa lake of Paway po. Paway Lake daw to. Wow, ang ganda. Ayun yung Agila po, tawagin ko ah. Agila! Agila! Yung bathroom po dito, pero yung bathroom po is parang close po. So, ayan na. Hello, dito po sa may Malacanang of the North. Veranda, ayan. Nag-shout out. Super ganda. At masasakit daw. Nag-shout out. Pag-aganda ng Manda. Ano yung isa yung Malacanang of the North? Ayan, hello, ayan. Sa pabila, yung bed nila. At dito po tayo sa Mag-Emelda. Ito po ng ano po, banners po natin. This is the banners po. Gallery daw. Extension of the Philippine Water Exhibit. This is the Philippine Water Exhibit. This is a photograph. This is the first batch of fencing in Middle East during this term. Kasi na-request the first day na mag-adala tayo ng OFW sa Middle East. Ito po yung first batch. First batch, but not the last batch. But we are the first batch of the Philippine Water Exhibit. Then you can see here two pages. Can you what is the typical thing that Filipino brings when going abroad? Ito daw po yung karaniwang dinadala ng Filipino going abroad po noon to alive their culture sa ibang bansa. Dati okay pa yung mga may bala dito, may mga tawas, may mga bagoong. Ano yung bala? Ah, talaga? Wala ka... Bala is amulet daw po kasi noon po. And then, pagbalik naman sa Pilipinas po, ito na po yung mga dala niyo po. Before and after. Yung bala box na lang po. Yung pagalis po and then pagbalik po. Pagalis na yung pagbasa ko yung pagbasa. Yan yung mali ko. And then also, you can see this lake. This is the dollar lady. Ito naman inuwi daw nila. Chocolate, water. Ano tawag? The dollar lady give this welcome money po sa Hawaii kung tawagin po ito. Ito yung sinasabi po sa airport. Welcome money. Wow. Shelter po sa Hawaii. Saan sa OFW po yan? Sa mga bagong sakta po sa Hawaii. And then you can see po this is the social at Filipino. Kaya siya dalan lay kasi pera yan, dollar yan guys, oh. Dollar bills. From Hawaii to Hawaii po, kaya po nandito yung Hawaiian map po. Dito po sana po dadalhin si President po, pero pupunta naman po sila ng Hawaii po. Hawaii dapat, pero Hawaii wala. Expectation versus reality. Ito yung part ng mga bayan, M-O-M. Hindi na natapos yung meeting, wala kanya. Mga maleta. Sino unang maleta? Ito yung maleta nila, guys. Antik na. Projects ni First Lady in Aldamar. Ako project po yan yung First Lady. Which one? International Center.
And then this is one of the most beautiful portraits of the first lady throughout the entire world. And then dito naman po sa kabila ko nung natuon at the first lady. Gawa naman po ito ng Mr. Jung sa lahat. Kaya si malakas at maganda daw yan. So meron daw 7 bedrooms dito sa Malacañang na ito. Kwarto daw ito ni Ma'am Irene at saka si Ma'am Amy. Tag-isa sila ng bed. Yung kintab ng sarili. Malawak itong room nila Ma'am Amy at saka ni Ma'am Irene. Ang kanilang mga cabinet may mga salamin. At yung sa gitna ng kanilang bed meron ding ano dito. Lagay ng kanilang mga cosmetics. Meron ding baul na yan, bawat bed. Napakaganda. 'yan marurupok na kasi guys yung mga upuan na 'yan kaya ta pinagbabawal ng mga upuan yan. Napakagandang pasyalan nitong Malacañang of the North. Sa bawat pagpasok mo sa mga kwarto, marami kang matutunan. Educational po siya mga kababayan, dito mo makikita ang mga kabutihang nagawa ng ating dating pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. At dito mo rin makikita ang lahat ng mga project na kung saan ay ipinatayo at mga bahay, mga tulay, mga hospital at marami pang iba na kung saan ay katuwang niya ang kanyang asawa, si First Lady Ma'am Imelda Romualdez Marcos. Sa bawat pagakbang mo sa mga kwarto, para kang nagbabalik tanaw noong unang panahon. At ito po ay karugtong ng kwento ng ating mga lolo-lola, ng ating mga tatay at nanay. Kaya tinimbitahan ko po kayo sa ating mga, lalong-lalo na po yung mga kabataan. Napakahalaga po na malaman ng ating mga kabataan ang ating kasaysayan, ang ating kultura. Dahil naging parte na po ito ng ating history ng Pilipinas. Thank you.